ayun nga po na natanggap na po namin. OMG! So, hi guys! Ay, wait lang po. Nasa ko lang kayo. Isa pa. So, ayun. Tinawag ko na sila at kakain na kami. Yan. Kain na kami. So, ito yung naluto kong torta. Tas plus may empanado. So, ayan yung i-aalmusal namin. So, magpre-prepare lang ako para makakain na kami. So, yan lang. Pasensya na, di ko napakita yung luto. Juicy po. Tell me like a Hellcat. So, ayun nga po, kakain na kami. Good morning, guys. Morning. Please subscribe my pamangkin. Yan, makikita nyo dyan sa Yan. baba. And- Ba't ganon? Wag ganon, please. Yan, makikita nyo dyan. Ilalagay ko yan sa screen. Yan. Yan. Click The notification the bell notification button. bell and button. And Ano daw? Yan. Oh, tanaw. so, ayan, kakain na tayo. Kain na, guys. Empanada. Yummy. Yes. Later. So, ayun nga po, no? Kukuha kami ng door-to-door. Ni Tita Gemma. So, ayun, magabang tayo sa gate kasi nagpadala na po si Tita Gemma ng door-to-door. So, thank you po, Tita Gemma. Sa door-to-door. Thank you po. Dumating na po. Maghihintay po kami sa gate. I can do it. Kanis daddy, no? So, ayun nga po na natanggap na po namin. OMG! Unboxing! Ay, wala pa. Sorry. Ang nipis na Two hours later. Hi guys! So ngayon, natanggap namin ngayon yung samgyupsal. OMG! Unboxing na naman. Pangalawang unboxing na to. So ito guys, tingnan nyo. Sinasabi ko sa'yo.
later. Yay! So, ngayong gabi po magsasamgyupsal kami. And thank you Lord for the blessing. Ito na po yung in-order namin kahapon na nakuha agad. Yan. Yan. So, meron tayong lettuce, chicken na may marinade, kimchi, hot dog, shabu-shabu. Ayun, tapos saing na. So, yun. Shishell. So, hi guys. So, ngayon nagsasamgyup kami. So, ito yung mga ingredients. Lettuce, kimchi, hot dog, shabu-shabu. Tapos, ayan, nag-iihaw kami ngayon. Kasi, di ba, alam niyo naman na quarantine. So, at least sa ganito, di ba, parang kumakain na rin tayo sa restaurant, gano'n. So, ayun, isa lang masasabi ko, kain na. Tara. Tell me like a Hellcat. So, thank you guys for watching hanggang dulo. Thank you talaga. So, disclaimer lang, itong ginagawa ko is compilation to para sa memory ko, sa memories balang araw, ganun. Pero nag-enjoy ako ngayon sa pag-video. I'm so very happy and thankful kasi at least na may time ako ngayon makapag-video, ganun. So, thank you so much. Thank you. So, please like and subscribe to my YouTube channel and I hope you enjoy. So, bye-bye. So, stay safe to everyone. Go! Ay. Hala po ko ano yun. Sa'yo na. Yon! Yan, good. Yan, good.